Sa paanan ng isang lunti ang burol, napapagitnaan ng mga punong kahoy at malalawak na damuhan, matatagpuan ang tahanan ni Mang Rolly. Mayaman si Mang Rolly ngunit hindi niya ito pinapasikat, mas pinipili niyang mamuhay ng payak at hindi magarbo. Walang mamahaling webless, at walang bakod na bakal, tanging mga halamang namumulaklak at mababango, puno ng prutas, at tanim na gulay ang nagsisilbing palamuti sa kanyang bakuran. Ang kanyang lupa ay sagana, maberde ang palayan, makukulay ang hardin, at ang mga punong mangga, bayabas, at santol ay laging may bunga. Sa paligid ay malalakas at matatabang hayop, mga kalabaw, baka, kambing, tupa, at manok na parang bahagi na ng kanyang pamilya. Araw-araw ay tila pista, dahil palaging may bunga, gulay, at sariwang itlog mula sa mga alaga. Ngunit higit sa lahat, sa gitna ng hardin ay may namumukod tanging gintong rosas, isang mahiwagang bulaklak na araw-araw ay namumukadkad, pinagmumulan ng sigla at sagana sa buong paligid. Ito ang lihim ng kasaganahan ni Mang Rolly, isang biyayang galing sa kabutihang loob na minsang ipinagkaloob sa kanya ng isang duwende. Kahit napapalibutan ng yaman, nananatili siyang simple at mapagkumbaba. Hindi sukatan ng tunay na yaman ang dami ng ari-arian, kundi ang kabutihan ng puso. Madalas niyang sambit sa mga batang dumarayo sa kanyang bakuran tuwing hapon, upang maglaro doon o manghingi ng prutas. Isang araw, habang nagpapakain siya ng kambing, nilapitan siya ni Aling Terya, bitbit ang kanyang bayong. Mang Rolly, baka po may natira kayong gulay. May sakit si Cardo, gusto ko sanang pahigupin siya ng sabaw. Ngumiti si Mang Rolly, inilapag ang timba, at naglakad papunta sa hardin. Hindi mo na kailangang magpaalam, Terya. Pumitas ka ng gusto mo. Ang mga biyayang ito ay hindi para lang sa akin. Habang namimitas si Aling Terya, lumapit si Andeng, isang batang mahiyain, at nagtanong, Tatay Isko, pwede po ba akong kumuha ng itlog ng manok para kay nanay? Lumuhod si Mang Rolly, tinitigan ang bata, at may ngiting puno ng pagmamahal, syempre anak. Alagaan mo ang nanay mo ha. At kung may kailangan ka pang tulong, huwag kang mahihiyang magsabi. Dahil sa kanyang malasakit at pagiging bukas palad, minahal at nirerespeto siya ng buong baryo. Maging ang mga dayo mula sa kabilang nayon ay nakakaramdam ng kagaanan ng loob, tuwing sila'y dadaan sa bahay ni Mang Rolly, madalas silang pinagbabaunan ng gulay, prutas, at kahit bigas, basta't meron siya, hindi siya marunong tumanggi. Kapag natapos ang araw, nauupo siya sa harap ng kanyang tahanan, pinagmamasdan ng mapayapang tanawin at ang gintong rosas na yumuyuko sa malamig na hangin. Sa puso niya, ramdam niya ang malalim na pasasalamat. Hindi niya iniisip ang maging napakayaman, kundi ang patuloy na pagtulong at pag-aruga sa kanyang kapwa at sa kalikasan. Ngunit sa gitna ng katahimikan, hindi niya alam na may mga matang nagmamasid mula sa kakahuyan. Isang uwak na may pulang mata, matalas ang titig, at sa bawat paglipad ay tila may dalang lihim. Sa madilim na bahagi ng kagubatan, si Bangkilaw, ang tusong pamangkin ni Kaliban, ay palihim na nagbabantay, nag-aabang ng tamang sandali upang maagaw ang mahiwagang rosas. Isang araw na napakainit, at walang hangin sa paligid. Sa bawat hakbang ni Nonoy sa tuyong lupa ng kagubatan, umaalon ang alikabok. Bitbit niya ang kanyang itak at sako, pawis na pawis, at may bahid ng pagod ang kanyang mukha. Isang dangkal lang ng mga tuyong kahoy, ayos na, may panggatong na kami mamaya, bulong niya sa kanyang sarili habang nililikom niya ang mga sanga. Ngunit sa kalagitnaan ng kanyang pagpuputol ng mga tuyong kahoy, isang matinis at kakaibang, kra, ang pumunit sa katahimikan. Napalingon si Nonoy. Sa ibabaw ng isang patay na sanga ng akasya, naroon ang isang uwak, itim na itim ang balahibo, parang gabi, at ang mga matay tila may kumikislap na pulang apoy. Napalunok siya, uwak, sa oras na ganito, tanong niya, at nagtaka. Tinitigan siya ng ibon, parang binabasa ang laman ng kanyang isipan. Tapos, bigla itong lumipad, pababa, paikot-ikot sa kanya, saka lumipad palayo, ngunit hindi diretso. Pazigzag, para bang, inaanyayahan siya. Hoy, sigaw niya, saan ka pupunta? Bumigat ang kanyang dibdib. May kung anong gumuguhit sa kalamnan niya na hindi niya maipaliwanag. Parang may bumubulong sa kanyang isip, sumunod ka. At sumunod nga siya. Habang sinusundan niya ang uwak, palalim na siya ng palalim sa gubat.
Ang liwanag ng araw ay unti-unting tinatakpan ng makakapal na sanga. Bumibigat ang hangin. Amoy na amoy ang mga basang dahon, at ang mga tunog ng ibon at kuliglig ay biglang nawala. Bakit ang tahimik? Bulong niya. Halos di naririnig ang sarili niyang tinig. Pagkalipas ng ilang minuto, napansin niyang wala na ang uwak. Nanginginig ang kanyang tuhod. Magsasalita sana siya, nang marinig niya muli ang "kra", ngunit ngayon ay parang mas malapit, at mas malalim. Paglingon niya sa kanan, may tila lungga sa ilalim ng puno. Mula roon ay lumalabas ang kakaibang liwanag, hindi ginto, hindi puti, kundi mapusyaw na lila na tila gumagapang sa lupa. Napalunok siya, pero lumapit pa rin siya. Hindi niya alam kung bakit hindi siya tumatakbo. Tila hinahatak siya ng kanyang mga paa, o ng isang kapangyarihang hindi niya lubos na maintindihan. Sa loob ng lungga, sa lilim ng mga ugat ng puno, ay naroon si Bangkilaw, maputla, payat, at parang nililok mula sa usok. Ang kanyang mga mata ay parang hinukay, at ang kanyang tinig ay bumalot sa buong espasyo kahit hindi ito malakas. Nonoy, anak ng lupa, ang tagal kong hinintay ang araw na ito. Napaatras siya. Sino ka? Bakit mo alam ang pangalan ko? Napangiti si Bangkilaw, ang mga labi bahagyang nakaliyad na parang may lihim na nalalaman. Hindi iyon ngiting nagpapahiwatig ng kabutihan, bagkus, iyon ay mapanlinlang, malamig, at puno ng paghamak. Habang sinasabi niya ang mga susunod na salita, halos bumulong na ito, ngunit ang bawat kataga ay parang tumatagos sa loob ni Nonoy. Ako ang sagot sa mga pangarap mo. Alam ko ang gutom na nararamdaman mo gabi-gabi, at ang pagod mo araw-araw na parang walang saysay. Alam ko ang pakiramdam ng kinukutya at laging isinasantabi. Hindi mo ba gusto na makaalis sa ganitong buhay? Napatunayan sa lahat na kaya mong maging higit pa sa iniisip nila. Si Nonoy ay parang natuyuan ng laway. Pinipigilan niya ang panginginig ng kanyang mga kamay, ngunit nararamdaman niyang bawat pintig ng puso niya ay lumalakas. Sa kaloob-looban niya, sumisigaw ang kanyang konsensya, umalis ka na, tumakbo ka na. Ngunit ang tawag ng pagnanasa, ng matagal ng pangarap na makaahon sa kahirapan, ay mas malakas. Bakit ako? Mahina niyang tanong, halos hindi naririnig. Lumapit pa si Bangkilaw, mas lumalalim ang anino sa kanyang mukha. Dahil alam kong ikaw ang may lakas ng loob na tahakin ang daang ito. Sapagkat ang mga tunay na gutom, ang tunay na nauuhaw, sila ang may kakayahang humawak ng kapangyarihan. Iwinagayway niya ang kanyang kamay, at sa gitna ng kadiliman ay lumitaw ang imahe ng gintong rosas ni Mang Rolly, umiikot, kumikislap na parang sinasakluban ng apoy. Tingnan mo, ang tinig ni Bangkilaw ay malamig na parang hangin ng Disyembre. Ito ang dahilan kung bakit hindi nagugutom ang matandang iyon. Kung gusto mong matikman ang kasaganahan, ito ang daan. Nakawin mo ang rosas, gawin mong sayo, at makikita mo ang mundo, na noon ay laging tumatalikod sayo, ay mapipilitang yumuko sa harap mo. Saglit na katahimikan ang bumalot. Sa mga mata ni Nonoy, naglalaro ang pag-aalinlangan at pagnanasa. Nakikita niya ang mga imahe, ang kanyang ina na hindi na umiiyak sa gutom, ang kanyang mga kapatid na tumatawa sa tuwing may pagkain sa mesa, ang sarili niyang mga palad na puno ng bigas, ng prutas, ng kayamanan. Mabagal siyang tumango, mahigpit ang pagkapikit ng kanyang mga mata, parang pilit nilulunok ang sariling takot. Paano ko siya malalapitan? Hindi niya ako basta-basta pagkakatiwalaan. Ngumiti si Bangkilaw, at biglang mas dumilim ang paligid. Hindi mo kailangan ng tiwala niya. Kailangan mo lang ng tiyaga at tiyempo. Kinuha niya ang isang balahibo ng uwak mula sa kanyang damit. Iiwan ko sa iyo ang gabay. Kapag bumalot na ang dilim at marinig mo ang matinis na huni ng aking uwak, doon na magsisimula ang tungkulin mo. Hindi ka nag-iisa, siya ang magiging mata at anino mo. Mula sa anino sa kanyang likuran, unti-unting sumulpot ang uwak, ngayon ay mas malaki, ang mga pakpak ay tila kumukulot sa gilid ng liwanag. Ang mga mata nito ay nagliliyab ng pulang apoy, parang sumasalamin sa lahat ng kasinungalingan at lihim na takot sa mundo. Tumitig ito kay Nonoy, at kahit hindi nagsalita, naramdaman niyang may namuong malamig na balakid sa kanyang dibdib. Simula ngayon, hindi ka na mag-iisa, bulong ni Bangkilaw, at ang tinig niya ay tila sumasabay sa huni ng hangin. Gawin mo ang ipinag-uutos ko, at ang pangarap mong kay tagal mong hinintay, ay matutupad. Habang umaatras si Nonoy, bitbit ang balahibo ng uwak,
Ramdam niyang tila may humigpit na tali sa kanyang puso. Hindi niya alam kung kaba, takot, o pananabik ba ang nangingibabaw. Ngunit alam niyang ang paglalakbay na ito ay wala ng atrasan. At sa dilim ng kagubatan, narinig niya ang unang huni ng uwak, malalim, matinis, at nakapanghihilakbot. Habang papalayo si Nonoy, nag-aagawan sa isip niya ang pag-asa na umasenso, at ang takot na mabigo, at sa bawat hakbang, parang lalo siyang nalulubog sa pagitan ng tama at mali. Pagdating ni Nonoy sa baryo, tila ba wala namang nagbago. Ang araw ay patuloy na sumisikat, ang hangin ay sariwa, at ang mga bata ay tumatakbo pa rin sa kalsada. Ngunit sa kanyang dibdib, may bagyong hindi matahimik, isang lihim na nagpapabigat sa bawat hakbang niya. Tahimik siyang umupo sa gilid ng kanyang barong-barong, tinititigan ang sariling palad. Anong ginagawa ko? Bulong niya sa sarili, habang pinipigilan ang nanginginig niyang mga daliri. Pagtatraidor sa taong hindi pa nga ako kilala ng lubusan. Sa kalaliman ng gabi, maririnig muli ang "pra" ng uwak, dumadapo sa bubungan niya. Hindi ito karaniwang huni, kundi tila isang paalala. Gawin mo ang ipinangako mo. Ang kahirapan mo'y matatapos kung kukunin mo ang sa kanya. Kinabukasan, bitbit ang kaba, lumapit si Nonoy sa bukirin ni Mang Rolly. Magandang umaga po, Mang Rolly, bati niya, pilit na pinatamis ang tinig. Magandang umaga, iho, sagot ni Mang Rolly, pawisan habang nagtatanim ng talong. Bago ka sa baryo, ano? Anong sadya mo? Nagkibit balikat si Nonoy. Gusto ko po sanang matuto sa pagtatanim, kung papayag kayo. Napangiti si Mang Rolly. Abay, bakit hindi? Ang lupa'y hindi lang para sa akin. Kung marunong kang magmahal sa lupa, mamahalin ka rin ito. At simula noon, araw-araw ay nandoon si Nonoy, tumutulong magbungkal, nagdidilig, at nag-aalaga ng mga pananim. Ngunit sa bawat araw na lumilipas, mas lalo siyang nahihirapan. Habang pinupunasan niya ang kanyang pawis isang hapon, lumapit sa kanya si Mang Rolly. Nonoy, maraming salamat sa tulong mo ha. Hindi mo na kailangang utusan pa, kusa kang kumikilos. Ngumiti si Nonoy, bahagyang naiiyak. Masaya po akong makatulong, Mang Rolly. Alam mo, iho, patuloy ni Mang Rolly, hindi lang ginto ang kayamanan sa mundong ito. Ang pagtulong sa kapwa, iyan ang yaman na walang kapalit. Napayuko si Nonoy, pinipigil ang kanyang luha. Sa bawat araw na kasama niya si Mang Rolly, napapalapit siya hindi lamang bilang isang tagapagbantay ng rosas, kundi bilang isang tunay na kaibigan. Ngunit sa tuwing lulubog ang araw, at ang katahimikan ng gabi ay bumabalot sa kanyang mundo, naroon ang uwak, dumadapo sa puno malapit sa kanyang tahanan, binubulong ang misyon. Nakalimutan mo na ba kung bakit ka narito? Sa kanyang pagtulog, ginugulo siya ng panaginip, mga larawang papalit-palit, ang mukha ni Mang Rolly na nakangiti, at ang imahe ng gintong rosas, unti-unting nalalanta sa kanyang kamay. Nagising siyang pawis na pawis, takot na takot. Patawarin mo ako, Mang Rolly, bulong niya, habang tinititigan ang madilim na langit. Ngunit paano kung ito lang ang paraan para makaalis ako sa kahirapan? Ang kanyang puso ay nahahati. Sa isang banda, ang pangarap na iahon ang sarili at ang pamilya sa gutom, sa kabila, ang kabutihang hindi niya inaasahang makikita kay Mang Rolly. Ang gabi ay lalong dumidilim. At sa likod ng mga aninong gumagapang sa lupa, may mga matang patuloy na nagmamasid, mapula, malamig, at puno ng kasinungalingan. Sa kalaliman ng gabi, habang mahimbing ang tulog ni Mang Rolly, unti-unting naging maliwanag ang kanyang panaginip. Hindi ito pangkaraniwang panaginip, ang hangin ay malamig ngunit magaan, at sa paligid ay may mga liwanag na tila bituing bumaba sa lupa. Sa gitna ng mga punong animoy pilak, lumitaw ang isang maliit na nilalang na may mapuputing buhok, mabait ang mukha, at may anyong pamilyar sa kanya. Liyab, mahina niyang bulong, parang isang matandang alaala na muling nagising. Ngumiti ang duwende. Mang Rolly, sambit nito, maganda pa rin ang puso mo. Pero may panganib na dumarating, hindi mo man nakikita ngayon, ngunit narito na siya. Napatayo si Mang Rolly sa kanyang panaginip. Anong panganib, Liyab? At bakit ngayon? Humakbang si Liyab palapit, may nilalang na may pusong uhaw sa kapangyarihan. Isa siyang anino ng lumipas, si Bangkilaw, pamangkin ni Kaliban. Matagal na siyang nagmamasid, naghihintay ng pagkakataong agawin ang kapangyarihan ng gintong rosas. Napakunot ang noo ni Mang Rolly.
Ang rosas. Pero ito'y ibinigay ninyo bilang biyaya, para sa pagtutulungan, hindi para sa kasakiman. Alam namin iyon, sagot ni Liab, ngunit hindi lahat ng puso ay may lakas na tumanggi sa tukso. May isa sa paligid mo ngayon, na unti-unti nang nilalamon ng kasamaan. Nanlumo si Mang Rolly, iniisip kung sino sa kanyang paligid ang maaaring matuksong gumawa ng masama. Ano ang dapat kong gawin, Liab? Magbantay ka. Huwag mong hayaan ang mabuting lupaing ito na madungisan ng kasakiman. Alalahanin mo, ang rosas ay hindi lang ginto, ito ay pusod ng balanse. Kapag nawala ito sa tamang kamay, magugulo ang kaayusan ng kalikasan. Tumango si Mang Rolly. Kahit anong mangyari, hindi ko hahayaang mapasama ang biyayang ito. Iingatan ko ito, tulad ng pag-iingat ko sa kabutihan. Ngumiti si Liab. Hindi ka nag-iisa. Kami ng mga kapwa kong duwende ay nagbabantay mula sa kalikasan. Kapag dumating ang oras, magpapakita kami. Ngunit sa ngayon, ikaw ang una naming tagapagtanggol. Biglang lumiwanag ang paligid, at nagising si Mang Rolly na may malamig na hangin sa kanyang batok. Napansin niyang may kakaiba sa kanyang kama, sa gilid ng kanyang banig, may laylayan ng dahon na hindi pa niya kailanman nakita. Berdeng-berde, at may kumikislap na alikabok sa gilid. Napahawak siya rito. Totoo nga, bulong niya. Hindi ito panaginip lamang. Mula sa sandaling iyon, naging mas mapanuri si Mang Rolly. Sa kanyang mga kilos ay may lalim, sa kanyang mga mata ay may tanong. Tuwing may dumarating sa kanyang sakahan upang tumulong, tinitingnan niya ng maigi ang kanilang galaw, ang kanilang mga mata, ang di mapaliwanag na pagbabago. Sa gitna ng katahimikan ng araw, muli niyang tinignan ang gintong rosas. Hindi ito simpleng bulaklak, isa itong panata. At sa kanyang puso, ipinangako niyang hindi ito kailanman mahuhulog sa maling kamay. Ngunit sa lilim ng isang puno, di kalayuan sa bukirin, naroon muli ang uwak. Tahimik, nagniningas ang mga mata, at mula sa kanyang tuka, lumipad ang isang hibla ng itim na balahibo, parang sumpa, dala ng hangin. Tahimik ang gabi. Banayad ang simoy ng hangin sa paligid ng sakahan ni Mang Rolly, at ang mga kuliglig ay tila umaawit ng himig ng kapayapaan. Ngunit sa likod ng katahimikan, may gumagalaw na aninong puno ng alinlangan. Si Nonoy ay tahimik na lumapit sa hardin. Sa kamay niya ay may guwantes, hindi para sa init o proteksyon, kundi upang hindi siya masaktan sa pagkuha ng mahiwagang rosas. Pinagmasdan niya ang gintong bulaklak sa gitna ng halamanan. Kumikinang ito sa ilalim ng liwanag ng buwan, tila may sariling buhay. Pasensya ka na, Mang Rolly, bulong niya sa hangin, habang dahan-daang iniunat ang kamay. Pagkadampi ng kanyang daliri sa tangkay ng rosas, isang nakakasilaw na liwanag ang kumislap. Para bang tinanggihan siya mismo ng bulaklak, naramdaman niyang para siyang tinulak pa atras ng isang di nakikitang puwersa. Napaupo siya sa damuhan, nanginginig at biglang napaiyak. Bakit ko ginagawa to? Sambit niya, sabay takip sa kanyang mukha. Anong klaseng tao ako? Biglang bumukas ang pinto. May boses na malamig ngunit puno ng kabaitan. Nonoy. Si Mang Rolly, may hawak na flashlight, at nakasuot pa ng kanyang pantulog. Kita sa kanyang mukha ang gulat, ngunit hindi siya galit. Lumapit siya sa batang lalaki at maingat na naupo sa tabi nito. Bakit mo ito ginawa, anak? Tanong niya ng marahan. Hindi agad makasagot si Nonoy. Nanginginig pa ang kanyang labi. Sa wakas, nagsalita siya, pabulong, puno ng hiya. Gusto ko lang pong umangat. Pagod na po ako sa kahirapan. Sa gutom. Sa gabi-gabing pag-uwi na wala kang maibigay sa pamilya mo kundi luhat pawis. Tahimik lang si Mang Rolly. Nakatingin sa gintong rosas na muling kumalma at muling nagsimulang magningning sa gitna ng dilim. Ipinangako niya sa akin na kapag nakuha ko ang rosas, magbabago ang lahat. Na hindi ko na mararanasan ang gutom, ang pangungutya, ang matulog na pawisan sa banig. Siya, tanong ni Mang Rolly. Si Bangkilaw, isang nilalang sa gubat, at isang uwak ang nagdala sa akin sa kanya. Boses niya ay malamig, mga mata niya ay parang apoy sa dilim. At naniwala ako sa kanya. Akala ko totoo ang sinasabi niya. Pero habang tumatagal akong kasama kayo rito, habang nakikita ko ang kabutihan niyo, ang pananim, ang pagtulong ninyo sa iba, lalo akong natutunaw sa hiya. Hindi na nakapagsalita si Mang Rolly. Sa halip, iniabot niya ang kanyang kamay at niyakap si Nonoy.
Hindi mo kailangang maniwala sa mga walang katotohanang pangako, bulong niya. Anak, ang kayamanan, kung hindi nanggaling sa kabutihan, ay lason sa puso. Napahagulgol si Nonoy, napayakap pabalik. Patawad po, patawad. Hindi pa huli ang lahat, bulong ni Mang Rolly. Ngunit biglang, isang matinis na huni ang pumunit sa gabi. Tumigil ang kanilang yakapan. Sabay silang tumingala. Isang uwak, ang umiikot sa itaas ng kanilang ulo. Ang mga pakpak nito'y tila may itim na usok, at ang mga matay pula. Sa bawat ikot nito sa himpapawid, tila humihigpit ang hangin. Siya yun, bulong ni Nonoy na nanginginig. Hindi lang siya basta nagmamasid, sambit ni Mang Rolly, tumayo na't binantayan ang uwak. Biglang may liwanag na lumitaw sa likod ng mga halaman. Mula rito ay sumulpot si Liab, ang maliit ngunit marangya na duwende, nakasuot ng kapa na parang hinabi sa sinag ng buwan. Nakatingin ito sa langit, at ang kanyang tinig ay puno ng pag-aalala. Alam na ni Bangkilaw ang kabiguan mo, sabi ni Liab, tumingin kay Nonoy. Hindi siya magpapatawad. Anong gagawin niya? Tanong ni Mang Rolly. Tatawagin niya ang lakas ng kagubatan. Hindi upang protektahan, kundi upang sakupin. At ang gintong rosas, ang pinakabuod ng balanse sa kalikasan, gusto niyang ariin ito, at gawing sandata. Napalunok si Nonoy. Kasalanan ko po to. Hindi, sagot ni Liab. Ang pagkakamali ay bahagi ng pagkatuto. Ang tunay na kasalanan ay kapag hindi tayo lumaban sa mali kahit alam na natin ito. Tahimik na lumuhod si Mang Rolly sa tabi ng rosas, tiningnan ito na parang kaibigan. Kung darating ang unos, mas pipiliin kong harapin ito kasama ng liwanag, bulong niya. Tumango si Liab, maghanda kayo. Sa darating na mga araw, susubukin niya ang tapang ng inyong mga puso. At ang gintong rosas, ay kailangang hindi lang pangalagaan, kundi protektahan at ipagtanggol. Sa pinakailalim ng kagubatang hindi naaabot ng liwanag, may isang punong ugat na sinasabing nabubuhay pa mula pa sa panahon ng mga unang salamangkero. Dito, sa ilalim ng mga baluktot na ugat at tuyong dahon, naninirahan si Bangkilaw, ang itim na alagad ng lumipas na dilim, at pamangkin ng makapangyarihang mangkukulam na si Caliban. Ngayon, ang kanyang kuweba ay tila kumikirot sa galit na bumabalot sa hangin. Ang apoy ng kanyang sulo ay hindi na pula, kundi asul na parang kaluluwang nasusunog. Sa gitna ng lungga, nakaluhod siya, nanginginig hindi sa takot, kundi sa matinding puot. Bigo, aniya sa sarili, ang kanyang tinig ay mababa, paos, at puno ng hinanakit. Pinili ng hangal na iyon ang kabutihan. Pinili niya ang awa sa halip na kapangyarihan at kayamanan. Dumapo sa kanyang balikat ang kanyang tapat na uwak, ang itim na nilalang na siyang mata niya sa mundo sa labas. Kumunot ang noo ni Bangkilaw at tumitig sa mga mata ng ibon. Sabihin mo sa akin, anong nakita mo? Kumawit ang uwak at lumipad paikot-ikot sa kanyang ulo, nag-iiwan ng maiitim na bakas ng usok sa hangin. Sa mata ng ibon, nakita niya ang imahe ni Mang Rolly, nakaluhod, at yakap-yakap si Nonoy. At ang gintong rosas, buhay pa rin, kumikislap sa ilalim ng buwan. Isang malutong na halakhak ang lumabas mula kay Bangkilaw, hindi halakhak ng saya, kundi ng isang nilalang na nawalan ng pagtitimpi. Awa, kabutihan, mga kahinaang itinuro ng mga matatanda, sigaw niya, at sa kanyang bawat salita, parang gumagalaw ang mga ugat ng puno sa kanyang paligid. Kung hindi mo kayang kunin ang rosas, ako na ang pupuksa sa nagtatanggol nito. Bumangon siya, tumingala sa langit, at binigkas ang mga salitang matagal nang bawal banggitin, mula sa dugong itim ng aking angkan, sa kapangyarihang ipinamana ni Caliban, tinatawagan ko ang alab ng kasamaan, gumising ka. Humuga ang lupa, ang paligid ay biglang nabalot ng makapal na ulap at usok. Mula sa ilalim ng kanyang damba ng bato, unti-unting umangat ang isang bagay, isang sibat, pulang itim ang talim, at may nakaukit na mga simbolong hindi maipaliwanag. Hawak niya ito ngayon, tila ba may sarili itong buhay. Habang hawak ito ni Bangkilaw, kumislat ang kanyang laman sa bisig, parang pinasok ng malamig at mainit na hangin sa parehong oras. Isang ulap ng kadiliman ang aking isusugod sa kanila, bulong niya, at itinuro ang sibat sa langit. At sa pagbagsak ng ulan, hindi biyaya kundi kamatayan ang babagsak. Muli siyang lumingon sa kanyang uwak. Lumipad ka, ipakalat ang ulap. Sa pagsikat ng araw, ang kagubatan ay luluha. At lumipad ang uwak,
Dala ang may itim na ulap, dahan-daang bumalot sa ibabaw ng mga punong lunti, dinudungisan ang kalinisan ng himpapawid. Habang pinagmamasdan ni Bangkilaw ang langit, hindi na siya basta isang nilalang, isa na siyang anino, nilamon ng sariling galit. Sa kanyang puso, isang sigaw ang paulit-ulit. Walang sino man ang dapat humawak ng kapangyarihan kundi ako. Sa pinakaloob ng kagubatan, sa isang tagong lugar kung saan sumasayaw ang mga dahon sa sinag ng buwan, naroroon ang pusod ng liwanag, isang sagradong lugar na pinaniniwala ang tahanan ng mga tagapagbantay ng kalikasan. Sa gabing iyon, ang mga bituin ay tila mas maliwanag, ang hangin ay malamig ngunit maaliwalas, at ang lupa ay tahimik na nakikinig. Sa gitna ng bilog na bato, nakatayo si Liab, ang matandang duwende na may puting balbas at matang tila nakakita na ng libo-libong taon. Kaharap niya ang mga kasamahan niyang mabubuting duwende, may mga duwendeng tagapagtanim, tagapagbantay ng hayop, at tagalikha ng tubig ulan. Nandoon din ang mga diwata ng hangin na may mga pakpak na tila ulap, ang mga diwata ng tubig na may buhok na dumadaloy gaya ng batis, at ang engkantadang tagapangalaga ng mga bundok, tahimik ngunit matatag ang tindig, parang batong walang ginagalaw pero laging naroroon. Mula sa gitna, nagsimula si Liab. Ang kanyang tinig ay malumanay ngunit buo, gaya ng agos ng ilog na matagal nang dumadaloy. Mga kapatid ko sa liwanag, tinipon ko kayo hindi para sa isang ritual ng kapayapaan. Tinipon ko kayo upang ipagtanggol ang ating mundo sa panganib. Tahimik ang lahat, ngunit makikita sa mukha ng bawat isa ang pag-aalala. Ang mga diwata ay nagtititigan, at ang hangin ay bahagyang umihip na parang may bulong ng takot. Ang anino ni Caliban ay muling bumangon, dagdag ni Liab, hindi sa katawan niya, kundi sa kanyang pamangkin, si Bangkilaw. Dala niya ang galit, ang kasakiman, at ang pagnanais na sakupin hindi lang ang kagubatan, kundi ang puso ng lahat ng nilalang. Lumapit ang isang diwata ng tubig, si Alita, ang may tinig na parang agos ng sapa. Paano natin siya pipigilan kung ang kanyang galit ay pinalakas ng lumang mahika? Wala na si Caliban, pero ang puwersa niya ay bumalik sa ibang anyo. Tumango si Liab, hindi sapat ang mahika upang talunin ang kadiliman. Ang kailangan natin ay tipan. Sa isang kumpas ng kanyang kamay, umapoy ang gitna ng bilog, hindi pulang apoy, kundi bughaw, gaya ng liwanag ng buwan. Isa-isa, lumapit ang mga duwende, engkantada, at diwata, inilalagay ang kanilang kamay sa apoy. Sumpain ang ating pagkakawatak-watak, bulong ng engkantadang tagapangalaga ng bundok, si Daluna, habang ang kanyang kamay ay bumalot sa bato. Mula ngayon, tayo'y iisa. Ako, si Alita, diwata ng tubig, ay nanunumpa sa daloy ng panahon, sa pagkakaibigan ng mga ilog at lawa, anya habang lumuluha ng malinaw na patak na lumipad at naging kristal. Ako si Ilian, diwata ng hangin, ay magdadala ng mga ulap upang pagtakpan ang kasamaan, sabay hagod sa hangin na lumipad sa bilog. Ako si Liab, isang duwende, tagapangalaga ng lihim ng rosas, ay naninindigan, hindi para sa kapangyarihan, kundi para sa pag-asa. Pumasok sa bilog ang liwanag mula sa langit. Tumama ito sa gitna, at mula roon ay lumitaw ang simbolo ng liwanag, isang bulaklak na gintong tila ginaya mula sa mismong rosas ni Mang Rolly. Sumiklab ang liwanag at sumayaw ito sa hangin. Tahimik silang lahat, ngunit sa loob ng kanilang dibdib, iisa ang tibok, paninindigan. Pagmamahal, at tapang. Hindi lang rosas ang ating pinoprotektahan, sabi ni Liab, mas buo ang tinig ngayon, kundi ang balanse ng kalikasan at ang puso ng kabutihan. Kung tayo'y mananahimik, mauubos ang liwanag. Pagkatapos ng panunumpa, nagsimula na silang maghanda. Ang mga duwende ay naglatag ng mga pananggalang sa kagubatan, ang mga diwata ay gumawa ng mga alon ng proteksyon sa hangin at tubig, at ang mga engkantada ay inihanay ang kanilang mga kakampi mula sa mga batong buhay ng bundok. Ang digmaan ay nalalapit, ngunit ang liwanag ay hindi kailanman magpapailalim sa dilim, hindi hanggat may mga pusong handang lumaban. Dahan-daang lumalalim ang gabi. Ang buwan, na kanina'y bahagyang sumisilip, ngayoy tuluyang natakpan ng makapal na ulap na kulay uling. Sa hangganan ng kagubatan, may malamig na simoy na tila ba dumudunggol sa balat, nagpapahiwatig ng panganib na paparating. Sa gitna ng katahimikan, maririnig ang unti-unting pagyapak ng mabibigat na paa.
Si Bangkilaw, balot ng maitim na kapa, ay lumilitaw mula sa ilalim ng mga aninong gumagapang sa lupa. Ang kanyang anino'y mas malaki kaysa sa kanyang katawan, waring may buhay na nilalang na sumusunod sa kanyang mga yapak. Sa bawat hakbang niya, natutuyo ang mga damo, ang mga sanga ng puno'y kusang nalalagas, at ang mga hayop ay nawawala sa paligid, marahil dala ng matinding takot. Dumapo ang kanyang uwak sa balikat niya. Ang mga mata nito ay parang pulang apoy, kumikislap sa dilim. Panahon na, Panginoon, bulong ng uwak na may tinig na paos at malamig. Tumango si Bangkilaw. Matagal kong hinintay ang gabing ito. Matagal akong pinagtabuyan, tinawag na masama, itinuring na banta. Ngunit ngayong gabi, magiging akin ang kapangyarihan. Ang gintong rosas na pinagkaloob sa isang hamak na hardinero, ay hahawakan ko, at luluhod ang kalikasan sa aking paanan. Hinawakan niya ang itim na sibat. Kumikislap ito ng mapusyaw na liwanag, parang sinag ng buwan na nabahira ng dugo. Hinaplos niya ito, at isang aninong hugis ahas ang lumabas mula rito, gumapang sa paligid niya, sa kalumusat sa lupa. Rolly, anya, habang nakatitig sa malayo. Likas kang mabait, pero ang kabaitan ay kahinaan kapag hindi ka marunong lumaban. Ako ang darating na bagyong mag-aangkin sa iyong gintong rosas. Sa kabilang panig, nararamdaman na ni Liyab at Mang Rolly ang kakaibang pag-ikot ng hangin. Nasa tabi ng gintong rosas si Mang Rolly, hawak ang kanyang lumang sandata. Liyab, sabi niya, ramdam ko ang bigat ng paligid. Parang may nakatingin mula sa lahat ng sulok. Tumango si Liyab, nakapikit habang nararamdaman ang enerhiya ng lupa. Siya'y papalapit na. Ang hangin ay may kasamang bulong. Ang mga ugat ng puno'y umiwas sa ilalim ng lupa, parang ayaw siyang daanan. Hindi ito basta laban ng lakas, laban ito ng puso. Mula sa likuran, lumapit si Nonoy, hawak ang isang kahoy na sibat na ibinigay ng Engkantada. Kung mangyari man ang laban, ano ang dapat naming gawin? Tumingin si Liyab kay Nonoy at inilapat ang kamay sa kanyang balikat. Huwag mong itapon ang iyong puso sa takot. Hindi ka dating mandirigma, pero ang pagsisisi mo ay punla ng pagbawi. Sa gabi ng kadiliman, ang liwanag ng puso ang magtuturo ng daan. Tahimik si Nonoy, ngunit ang kanyang damdamin ay magulo. Natatakot, nahihiya, ngunit may halong pag-asa, lahat ay naghahalo. Samantala, nasa dulo na si Bangkilaw ng kagubatan. Natatanaw na niya ang kinang ng rosas, kahit sa gitna ng dilim. Ipinikit niya ang kanyang mga mata at bumulong muli. Kaliban, tiyuhin ko, narito na ako. Sa pangalan ng dugo nating magkaugnay, ipagkaloob mo sa akin ang tagumpay. Sa sibat na ito, sa gabing ito, wawasakin ko ang liwanag. Sumigaw siya, at mula sa lupa ay sumabog ang itim na usok, lumipad sa kalangitan, at nabuo sa anyo ng mga nilalang na animoy anino. Isa-isa silang lumitaw sa kanyang likuran, mga halimaw na walang mukha, pawang nilikha ng takot. Sa pagsikat ng araw, ako na ang may hawak ng rosas, bulong niya, habang dahan-daang lumalapit. Nagsimula ng umambon, maliliit na patak na tila luha ng langit. Sa gitna ng ulan, ang gintong rosas ay hindi kumupas, bagkus ay lalo pang kumislap. Ang liwanag nito'y tila tumatawag, nagbibigay babala, o nagpapalakas ng loob. Hayan na siya, mahina ngunit matatag ang tinig ni Mang Rolly. At sa kanyang pagdating, kailangang buo ang loob nating lahat. At sa bawat tibok ng puso ng mga nagbabantay, sa bawat patak ng ulan na bumabagsak sa lupa, isang panata ang unti-unting nabubuo, na ang liwanag ay hindi mawawala, hanggat may isang pusong naninindigan sa kabutihan. Gabi pa rin, ngunit ang dilim na bumalot sa kagubatan ay hindi na natural, ito'y nanggagaling sa puso ng kasamaan. Ang hangin ay mabigat, parang may nagpapasa ng daang taon ng galit. Sa ilalim ng makapal na ulap, nagtipon sina Liyab, ang mga diwata ng hangin at tubig, ang mga engkantadang tagapangalaga ng bundok at ilog, at ang ilan pang mabubuting duwende. Maghanda na kayo, bulong ni Liyab, habang pinipisil ang kanyang baston ng liwanag. Sa gabing ito, hindi lang gubat ang ipinagtatanggol natin, kundi ang puso ng kalikasan. Tumango ang diwata ng hangin, si Amihan, habang pinapaikot sa kanyang kamay ang buhawi ng liwanag. Nararamdaman ko ang kanyang paglapit, parang lason ang bawat hininga ng hangin. Tahimik si Mang Rolly, nakatayo sa tabi ng gintong rosas.
Wala siyang mahika, wala siyang sandatang mahiwaga, ngunit ang puso niya ay walang alinlangang puno ng paninindigan. Hindi ito laban para lang sa akin, wika niya. Ito ay laban para sa lahat ng tinulungan ng biyaya ng rosas, para sa mga batang muling nakatikim ng pagkain, para sa matatandang muling naniwala sa pag-asa. Sa likuran niya, si Nonoy ay nanginginig sa kaba. Pinagmamasdan niya ang gintong rosas na patuloy na kumikislap, tila walang takot sa nalalapit na panganib. Diyos ko, bulong niya sa sarili, sana'y kaya kong itama ang pagkakamali ko. Napapikit siya, pinilit pakalmahin ang kanyang sarili. Ngunit sa loob-loob niya ay bumabalik-balik ang imahe ni Bangkilaw, ang kanyang malamig na mga mata, ang boses nitong puno ng pang-uuto, at ang uwak na palaging nagbabantay. Maya-maya pa, dumating na si Bangkilaw. Tumigil ang hangin. Tumahimik ang paligid. Sa bawat hakbang niya, natutuyo ang damo at humihinto sa pagtibok ang mga sanga ng puno. Sa balikat niya ay nakadapo ang uwak, ang pulang mata nito'y kumikislap sa dilim. Sa kanyang kamay, ang itim na sibat na nilikha mula sa buto ni Caliban ay naglalabas ng usok at alingawngaw ng daing. Napakatagal kong hinintay ang gabing ito, anya. Sa wakas, mawawala na sa akin ang anino ng kabiguan ng aking tiyuhin. Ako na ang magtatapos ng laban na sinimulan niya. Sumigaw si Liab, katahimikan ng kailangan ng kagubatang ito. Walang kasalanan ng kagubatang ito sa iyong hinanakit. Hindi ito laruan ng iyong galit, Bangkilaw. Katahimikan. Umiling si Bangkilaw. Ang katahimikan ay kasinungalingan kung sa ilalim nito'y may kasinungalingang pinoprotektahan. Ang gintong rosas ay hindi dapat manatili sa mahihinang puso. Ako ang nararapat para dito. Ako ang may karapatang magdala ng pagbabago. Biglang sumiklab ang unang sagupaan. Mula sa kanyang kamay, pinakawalan ni Bangkilaw ang alon ng kadiliman, isang bugso ng itim na usok na sumagpang sa harap. Sinalubong ito ng kidlat mula sa baston ni Liab, at ng mga alon ng tubig mula kay Diwata Amira. Napuno ang hangin ng liwanag, anino, at malalakas na tunog ng pagsabog. Akala nyo ba'y matatalo ninyo ako ng ganyan-ganyan na lang? Sigaw ni Bangkilaw, ang tinig niya ay parang bagyong pumunit sa katahimikan ng gabi. Itinaas niya ang itim na sibat at mula rito ay sumiklab ang mga pulang kidlat. Tinamaan si Liab sa balikat, napaluhod siya sa sakit. Napasigaw ang isa pang duwende, si Kayo, nang matamaan ng itim na usok, ang diwata ng tubig ay napatalsik sa tabi ng batis, at hinahabol niya ang kanyang paghinga. Mas malakas siya kaysa sa inaasahan natin, bulong ng engkantadang si Lira, nanginginig ang kamay habang tinatakpan ang sugatang diwata. Huminga ng malalim si Liab, pilit na nilalabanan ng hapdi sa kanyang sugat. Hindi tayo pwedeng sumuko, bawat isa sa atin ay may parte, hindi lang para sa rosas, kundi para sa buong kalikasan. Lumapit ang diwata ng araw, may bakas ng luha at takot sa kanyang mukha. Hindi ko maramdaman ang lakas ng araw. Parang tinatakpan ni Bangkilaw ang lahat ng liwanag. Habang abala sila, muling umatake si Bangkilaw. Walang puwang ang kabutihan sa mundong ito. Lahat ng bagay ay pag-aari ng malakas. Muling kumawala ang alon ng kadiliman, lumaganap ang usok at nilamon ng ilan pang duwende, napatras sila sa takot at hapdi. Naglakad si Bangkilaw palapit sa gitna ng hardin, sumisigaw, ibigay nyo na sa akin ang rosas. Ako ang tunay na nararapat dito. Ako ang tunay na tagapagmana ng kapangyarihan. Sa kabila ng sakit, tumayo si Liab, duguan ngunit matatag ang kanyang tingin. Bangkilaw, ang kapangyarihan ay hindi lang para sa sarili. Hindi mo ba nararamdaman? Ang bawat sulyap ng liwanag ay pag-asang binubuo ng pagkakaisa, ng sakripisyo. Napahinto si Bangkilaw. Sandaling umilaw ang kanyang mga mata ng alinlangan, ngunit mabilis ding napalitan ng galit. Lahat ng iyon ay kahinaan. Lahat ng iyon ay dahilan ng pagkabigo. Si Mang Rolly, mula sa likod ng mga diwata, ay sumigaw, hindi ka ba napapagod, Bangkilaw? Ilang ulit ka nang nabigo, hindi dahil sa kahinaan, kundi dahil ayaw mong tanggapin na hindi lahat ng bagay ay para sa sarili lamang. Sumabat si Nonoy, bagamat nanginginig pa rin. Ako, ay minsan naging sakim. Pero nakita ko, ang kabutihan, at hindi ito para lang sa sarili. Natuto akong magmahal at magsakripisyo dahil sa kanila. Nagigting ang mga ugat ng lupa, sumabay ang mga espiritu ng kagubatan. Wala ka ng puwang dito, Bangkilaw, sabay-sabay na sigaw ng mga engkantada, duwende, at diwata. Ngunit sa huling buhos ng lakas,
Sumigaw si Bangkilaw. Kung mamamatay ako, isasama ko kayong lahat. Bumuga siya ng itim na apoy, halos lamunin ng gintong rosas. Sa huling sandali, sumugod si Liab, binaliwala ang sakit ng kanyang sugat. Ngayon, sigaw niya, pag-isahin natin ang ating lakas. Naghawak-hawak ng kamay ang lahat, Duwende, Diwata, Engkantada, si Mang Rolly, at Nonoy. Isang malakas na alon ng liwanag ang sumambulat, sumagupa sa alon ng kadiliman ni Bangkilaw. Nagtagpo ang liwanag at dilim, pumutok, parang kulog na sumabog sa kabundukan. Hindi pa tapos, sigaw ni Bangkilaw, ngunit natutunaw na ang kanyang anyo sa harap ng kanilang pagkakaisa. Ang kanyang uwak ay tumili, umiikot sa ulo ng kanyang amo, ngunit nang makita ang lakas ng liwanag, dahan-daang naglaho sa hangin na parang abo. Ang katawan ni Bangkilaw ay nahulog sa gitna ng ugat ng punong matagal niyang pinagtataguan. Sa bawat pintig ng liwanag, unti-unting naglaho ang kanyang anyo, hanggang sa magmistulang ulap ng abo na inihip ng malamig na hangin ng kagubatan. Napaupo si Liab, hawak ang balikat, humihingal sa pagod at sakit. Lumapit ang diwata ng tubig, ginamot ang kanyang sugat, habang ang mga duwende at engkantada ay tumulong sa mga nasaktan. Tumayo si Mang Rolly, lumapit sa gintong rosas. Napaluha siya, salamat sa inyong lahat. Hindi ko kayang mag-isa ito. Lumapit si Nonoy at yumuko, umiiyak. Patawad sa lahat ng naging kasalanan ko. Hindi ko na muling paiiralin ang aking kasakiman. Maraming salamat sa pangalawang pagkakataon. Dahan-daang bumalik ang kulay ng kagubatan, ang mga bulaklak ay muling namulaklak, ang hangin ay bumalik sa dating lamig at bango, at ang gintong rosas ay mas maliwanag pa kaysa dati. Tahimik silang lahat, ramdam ang bigat ng kanilang pinagdaanan, ngunit puno ng pag-asa ang kanilang mga puso. Sa gitna ng pagod at sugat, nariyan ang tiwala, na basta't nagkakaisa at tapat ang puso, ang kadiliman ay laging magagapi ng liwanag. Muling sumikat ang liwanag sa baryo matapos ang matinding laban. Tila na ibalik hindi lang ang katahimikan, kundi pati ang pag-asa sa puso ng bawat tao. Sa bawat umaga, kapag sumisikat ang araw at ang gintong rosas ay muling namumukadkad, isang tahimik na pasasalamat ang bumabalot sa hangin, parang paalala na muling nanumbalik ang balanse sa kalikasan at sa buhay ng mga tao. Isang araw, habang nagbubungkal ng lupa si Mang Rolly, nilapitan siya ni Nonoy na may dalang mga binhi ng gulay. Mang Rolly, mahinang tawag ni Nonoy, pwede po bang dito ko itanim ang mga binhing ito? Gusto kong matutunan pa ang lahat ng alam nyo tungkol sa lupa at halaman. Ngumiti si Mang Rolly, pinunasan ang pawis sa noo at tumingin sa binata. Nonoy, hindi lang lupa at binhi ang itinatanim natin dito. Pati kabutihan, tiyaga, at pagmamalasakit. Kung ang puso mo ay marunong magbigay, tiyak na laging uusbong ang biyaya. Napayuko si Nonoy, dama ang malalim na pasasalamat. Hindi ko po akalaing makakabangon pa ako matapos ang lahat ng nagawa ko. Dati po, puro galit at inggit ang laman ng dibdib ko. Pero ngayon, gusto ko nang matutong magmahal sa aking kapwa, kagaya ninyo. Hinawakan ni Mang Rolly ang balikat ni Nonoy. Lahat tayo ay nagkakamali. Ang mahalaga ay natuto ka at may tapang kang itama ito. Alam mo, sa bawat tulong na ginagawa mo, may bumabalik na biyaya na mas malaki pa kaysa inaasahan mo. Kaya ngayon, ibahagi mo rin ito sa iba. Maya-maya, lumapit ang ilang kabataan mula sa baryo. Kuya Nonoy, turuan mo naman kaming magtanim, sabay ngiti ng batang si Lino. Nagkatinginan sina Mang Rolly at Nonoy. Sa una ay may kaba sa dibdib ni Nonoy, ngunit pinilit niyang ngumiti. Halina kayo, mas masaya kung sabay-sabay tayong magtanim. Pero tandaan ninyo, hindi lang gulay ang tinatanim natin, kundi pangarap at kabutihan. Habang nagtatanim ang magkakaibigan, napansin ni Mang Rolly na unti-unti nang nagiging mas bukas at masigla si Nonoy. Ang dating mahiyain at malungkot ay napalitan ng bagong sigla at pananampalataya sa sarili. Sa tabi ng hardin, sa lilim ng punong mangga, tahimik na pinagmamasdan ni Liab, kasama ang iba pang mabubuting duwende, diwata, at engkantada, ang pagbabago sa baryo. Hindi talaga ang mahika ng rosas ang tunay na milagro, bulong ni Liab sa kapwa duwende. Kundi ang lakas ng loob ng tao na tumalikod sa kasamaan at yakapin ang kabutihan. Sumang-ayon ang diwata ng hangin. Tunay ngang ang liwanag ay laging mananaig sa dilim,
hanggat may pusong handang magbago at magpatawad. Sa dapit hapon, habang nagpapahinga si Mang Rolly at Nonoy matapos ang maghapong pagtatanim, sabay silang tumingin sa gintong rosas na kumikislap sa sinag ng araw. Ang rosas na ito, Nonoy, mahina ngunit puno ng damdamin ang tinig ni Mang Rolly, hindi na lamang himala para sa atin. Paalala ito na kahit matapos ang unos, may bagong simula, at nasa atin kung paano natin pahahalagahan at palalaguin ang biyayang natamo. Napangiti si Nonoy, damang-dama ang katotohanan ng mga salita. Salamat po, Mang Rolly. Dahil sa inyo, natutunan kong hindi pala masama ang mangarap ng pag-unlad, basta't tapat ka at marunong magbahagi sa iba. Sa bawat pamumukadkad ng gintong rosas, parang lumalalim ang ugat ng pag-asa sa puso ng bawat taga-baryo. Ang kapayapaan at kabutihan ay naging parte na ng kanilang araw-araw na buhay. Sa gabi, habang bumabalik ang katahimikan, may mga nilalang na di nakikita, sinaliyab at ang mga bantay ng kalikasan, na patuloy na nagmamasid, tahimik ngunit matatag, handang tumulong kung kinakailangan. At ang gintong rosas ay patuloy na namumukadkad, hindi na lamang tanda ng mahika, kundi sagisag ng bagong pag-asa, paninindigan, at walang sawang kabutihan. Sa puso ng bawat isa, nag-iwan ito ng aral, ang liwanag, gaano man kaliit, ay laging magwawagi sa dilim.